Ang Maynila ay ang pinakamaraming mga snatcher at saka magnanakaw sa buong Pilipinas. In fact, nang nakakatawa pa nga at medyo nakakalungkot, depende kung sa pagkarinig sa kwento na to, kahit na yung anak ni Duterte na nakawan ng cellphone sa Maynila, pero nung nireport niya, kaagad, nasoli kaagad susunod na araw. Meaning, siguro kilala na kaagad kung sino mang nanakaw dito sa Maynila. Dad, sa tingin mo, bakit naging pugad ng mga nanakaw ang syudad ng Maynila? Well, kasi kung titingnan natin, ibabalik natin doon sa sinasabi natin, kung kulang ng kasaganaan sa isang lungsod, ibig sabihin niyan kulang ang trabaho, kulang ang pagkakataon, oportunidad, at kulang ang mga hanap buhay, nakikita ka na maayos. Marami nga may trabaho sa Maynila pero underemployment naman sila or part-time job sila or ang kanilang kinikita ay hindi sapat. Isa yan sa mga dahilan. Kaya maraming nagnanakaw at maraming magnanakaw. Pangalawa, may mga proteksyon kasi sila sa ating mga lokal na pamahalaan o sa ating mga kapulisan na pinoprotektahan sila at sila binibigyan ng abogado kung nahuhuli at sila pinipensahan pag nahuhuli at sila pa'y tinuturuan magnakaw kung sino nanakawan at saan magnanakaw. Yan ang mga kadahilanan kaya nagiging isang salot niyan sa ating lipunan. Nagiging kapital ng mga magnanakaw at tiberi ang ating lungsod. Nakakalungkot pero kung hindi natin bibigyan ito ng sapat na pansin, problema to na lalo pang lalala at magkakaroon ng disorder sa ating lipunan, sa ating society. There will be a chaos in our society if this will not be attended to. Sa tingin mo ba, Dad, yung mga magnanakaw na to, mga individual lang sila o mga sindikato at mga grupo ang mga magnanakaw na to sa Maynila? Well, dalawang klase kasi ang magnanakaw eh. Meron tayong tinatawag na thief by need, no? Ibig sabihin, nagnakaw siya dahil may pangangailangan siya. Meron namang thief because of wants. No? Ibig sabihin yung talagang gusto nilang yumaman, gusto nilang kumita. So yung thief of wants, yan ang kinakatakutan natin kasi sindikato yan mga yan. May mga kasama yan, may mga kasapakat yan na mga namumuno o mga nasa pulis na sinusuportahan sila. Hindi ko sinasabing ang mga pulis mali o masama ang mga pulis. Maraming mabubuting pulisman, kaya lang meron din mga nahalo dyan na hindi maayos. Kaya yun ang problema ng ating lungsod. Sa tingin mo ba, Dad, na kung ang tao ay, sabi mo nga, thief of needs, meaning pagkain ang kailangan niya, meaning gutom siya, meaning kulang siya ng pera, anong kailangan na solusyon natin dyan? Kasi kung kailangan niya ng pagkain at saka nahirapan na siya, sa tingin mo ba, preso kagad ang kailangan para sa kanya? Or siguro para sa akin, kailangan tulungan siya na makahanap ng trabaho, makakuha ng training, para hindi na siya kailangan magnakaw para makakain lamang para sa kanyang pamilya? Yun nga kaya nga kung titingnan natin kasi nga, dapat ang lokal na pamahalaan, merong short-term solution at merong medium-term solution. Ano yung short-term solution yan? Dapat magtayo tayo ng mga halfway houses. Yung tinatawag na pwedeng puntahan ng mga tao kung sila'y nagugutom. Free breakfast, lunch, and dinner doon sa mga taong walang makainan. Parang sa ganun mabawasan yung mga namamalimos sa kalsada. Pansamantalang solusyon yan dahil alam nila meron silang mapupuntahan pag sila'y nagugutom at hindi na nila kailangan magnakaw. So magtayo tayo ng halfway houses sa bawat distrito at para na sa ganon, alam ng mga tao na doon sila pwede pumunta kung sila'y nagugutom at kulang ang kanilang pagkain sa bahay. Meron silang matatakbuhan, meron silang mapupuntahan. Pwede naman itong gawing joint effort with the private sector. Susuportahan ng lokal na pamahalaan with the private sector. Napakarami pribadong sektor na willing tumulong dyan kung sisimulan lang natin at bibigyan natin ng leadership at bibigyan natin ng proper support and passion. Importante yan. Medium-term solution. Ano yung pwede natin gawin? Dapat yung training, kinakailangan tuloy-tuloy yan. Meron tayong training sa bawat barangay, sa bawat distrito, at sa bawat area, administrative district, dapat meron tayong mga training centers na free para sa ganon maturuan natin yung mga kababayan natin gumanda ang kanilang kaalaman para mas magkaroon sila ng magandang pagkakataon, magkaroon ng magandang hanap buhay. Dapat maturuan sila. Napakarami pangangailangan ng ating bayan, no? Marami, kahit nasa abroad, marami nangangailangan ng electrician, plumber, driver, carpenter, ang dami, painter, mason, ang dami sa mga manpower, mga blue collar work. Kahit sa mga office jobs, marami yan. No? Napakaraming naghahanap ng mga marunong maging accountants, marunong maging bookkeeper, napakarami. Kaya lang minsan kulang sa training kasi ang ating mga kababayan. Hindi sila sapat, hindi sila nakakapasa kasi nga wala silang sapat na pagte-training o kaalaman o pag-aaral. Kaya dapat meron tayong mga training center, puspusan dapat ang ating paghihikayat sa ating mga kababayan na matrain sila at pagkatapos i-train sila. Pangatlo, yung long-term solution, dapat nakadugtong yan sa mga
mga recruitment agencies, overseas man o local, mga employment agencies, para mabigyan sila ng trabaho. Kasi nga, kung tinrain natin, pagkatapos hindi naman natin mabibigyan ng trabaho, mahanapan ng trabaho, bakit paano sila gaganda ang kanilang kabuhayan? Ngayon, kung sinasabi natin, meron naman tayong peso, meron tayong support sa mga tao natin, mga job fair, whatsoever, kulang yun. Kailangan puspusan ito. Bawat barangay, dapat ating araw-araw silang tinutulak o pinupush o kinakailangan ine-enlighten sila na dapat bawat pinto katukin nila at tulungan yung mga kababayan natin na walang trabaho matuto at magkaroon ng training para na sa ganon gumanda ang kanilang pagkakataon magkaroon ng hanap buhay hindi lamang dito pati na sa abroad. Ayon ako diyan sa mga solution mo, Dad. Kasi para sa akin, yung mga thief of needs, yung mga nagugutom ng mga magnanakaw, ang kailangan nila hindi parusa kundi pagmamahal. Pero sa mga sinabi mo, may mga thief of needs, may thief of wants. Ito yung mga sindikato nga na nagnanakaw lang kasi gusto lang na ng additional na pera kasi easy money nga. Ano naman ang siguro sa tingin mo ang magagawa ng pamamahalaan ng Maynila para ma-prevent ang mga sindikato na to? Kasi sinabi mo nga, kung ang mga sindikato na to, andyan, entrenched na sila sa Maynila, anong kakulangan ngayon ng pamamahalaan ng Maynila? Dapat kasi, kung sino man ang namumuno na mamahalan ng lungsod, dapat yan, katulad sinabi ko, handa mong ibuwis ang iyong buhay para sa ganun magkaroon ng kapanatagan sa ating lipunan. Kung talagang seryoso ka na bigyan ng kapanatagan, kaayusan at kasaganaan ng ating lungsod, dapat ikaw ang pangunang lumaban sa mga yan. Alam mo naman malalaman mo kung sino yung mga pinuno ng mga sindikatong yan dahil alam mo sa ating lipunan, di mo naman maitatago ang mga sekreto Alam yan kung sino katulad nga nabanggit mo, yung isang pamangkin ni Pangulong Duterte na nanakawan ng cellphone na ibalik agad. Hindi lamang yan. Kahit na ako, marami akong kaibigan na ganyan na nangyayari yan at meron akong mga tatawagan na opisyal para tulungan ako at after a day or two, sometimes na ibabalik din. Minsan hindi na ibabalik pero depende na, baka naibenta na. Pero anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin, endemic na sa ating sistema, sa ating lipunan, yung ganitong pag-uugali. Yung gustong makaisa, gustong makaloko, gustong makanakaw sa kapwa at makasakit sa kapwa para lang guminhawa ang kanilang kabuhayan. Kaya dapat yan, lagyan ng puso yan. Kasi kung titingnan natin, ano ba mga pwedeng gawin? Una, siyempre, sa kapulisan pa lamang, kung mayroong proper coordination at nakikita ng mga kapulisan na seryoso ang iyong liderato sa pagsupil sa mga ganitong klase mga pangyayari, siyempre igagalang nila yan. Pangalawa, kung mag-create ka ng task force, talagang kasuhan mo sila, tugisin mo yan mga yan. Hindi lamang task force ng enforcement, task force in litigation and prosecution. Para na sa ganun, talagang matuto yan mga yan, mapabilanggo yan. At pangatlo, siyempre, kinakailangan hikayatin mo rin at i-enlighten mo rin ang judiciary at ang ating mga piskalya na makita nila na seryoso ka sa laban at seryoso kang bigyan ng kapanatagan ng ating mga kababayan. Himukin mo sila na dapat tingnan nila at mabigyan ng tamang parusa, lalo na yung mga leader, hindi lamang yung mga ginagamit nila, mga galamay nila, lalo na yung mga leader ng mga sindikato na dapat maparusahan at para matigil itong kabalbalan na ito nangyayari sa ating lipunan. Nakakasawa na minsan, nakakapagod na rin dahil puro pangako ang ating nakikita, puro papogi ng mga proyekto, pero kung wala namang tunay na puso para bigyan ng kaayusan, kasaganaan at kapanatagan ng ating lungsod, patuloy maagnas, unti-unting naagnas ang ating lungsod at nakikita natin na iiwanan na tayo ng iba't ibang lungsod pa sa ating bansa. Well, sang-ayon ako dyan, Dad, sa mga sinasabi mo nga. Kasi ang problema nga ng Maynila, medyo endemic na siya. Medyo matagal na ang Maynila ay nagiging parang pugad ng mga magnanakaw at pugad ng krimen. So, ang kailangan nga ng Maynila, ang mga solusyon at saka puso para ma-prevent at ma-stop na ang mga future crimes na ganito. Para ang lahat ng Manileño, dapat ang feeling nila, safe ang Maynila at pwede sila magdala ng kanilang mga gagandang bagay sa Maynila, pwede sila maglakad sa mga streets ng Maynila na hindi sila natatakot na mananakawan sila. Ang sinasabi ko nga, katulad na nabanggit ko nung una pa, kinakailangan natin kamay na totoong hustisya. Kamay ng hustisya na susupil at titiyakin na maparusahan ang mga ganitong klaseng mga gawain sa ating bayan, sa ating lungsod. Kaya nga kung hindi ka seryoso at hindi kang handang ibuwis ang iyong buhay, ang aking masasabi lamang, dapat huwag kayong maglingkod sa pamahalaan. Kasi kung gusto nyo maglingkod sa pamahalaan, handa nyong isakripisyo ang inyong buhay para sa ganon maituwid natin ang mga mali sa ating lipunan, maitama natin ang dapat gawin para na sa ganon gumanda
at maging panatag at tahimik ang kalooban ng ating mga kababayan. Yun lamang po mga kababayan. Ako si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.